Medyo nag-shopping lang ng konti. Konti lang. Konti lang, kagirap. Kasi we deserve this. Hey guys! Welcome back to another vlog. And today, aalis tayo. Na-distract ako dito. Ito kasi guys, ito yung laruan ni Bebe na na kapag inon mo siya, ay walang battery. May damit to dati. Pag inon mo siya, tapos nakalagay lang siya sa dinadaanan ng tao. Siya, umaangat-angat siyang ganun, tapos tumatawa-tawa siya. Ang creepy, kaya nilagayan ng mga kapatid ko dun sa hallway, tinatakot nila si mama ko. Anyway, back to the things that I was saying. Ayan. Lalabas tayo ngayon kasi nandito si Dana! If you've seen Dana before, siya yung lagi kong kasama. Then, nung kasama ko sa Bulinaw, siya yung mga epic na anime. Hi, Dana Bebs! Ayan, lalabas kami ni Dana kasi magpapamassage tayo kasi USRN na tayo dyan. Kasi last year pa talaga namin balak magpamassage. Hindi lang natutuloy-tuloy kasi yung sked namin sa hospital, hindi magtugma. So, kapag off ko, hindi naman niya off. Tapos, nakakalimutan namin magpa-request ng off. So, ayun, ngayon, naalis kami kasi ngayon lang ulit siya nagbakasyon. Wow, nagbakasyon. Parang ang tagal mong umalis, Dana. Hindi, kasi nasa na siya, nasa Pasay na siya. Nag-change na siya ng work. Iniwan na niya kami sa Enla. Ayun, so, bakasyon niya ngayon ng ilang days. So, magpapamassage kami kasi sobra kahapon guys, naglaba ako, sumakit yung likod ko. Kasi yung talagang banlaw-banlaw, ganun. Grabe. Sa duty talaga, pag ganyan-ganyan ako kasi ang sakit, sobrang sakit ng likod ko. So, nagsalon pass na lang muna ako. Medyo na-relieve naman, pero gusto ko yung whole body massage tayo. So, tingnan natin kung saan kami magpapamassage. Ang sabi naman niya, sa tapat daw ng SM Rosales. So, hindi ko alam. Ventosa kasi dapat, sana yung gusto namin. Kaso kasi guys, yung Ventosa daw, Ventosa, hindi ko alam, ano ba, pronunciation nun. Daw kasi, parang pwede siyang makapag-create ng mga clots sa katawan, di ba? Syempre, susunugin. Yung isisip-sip niya yung lamig nga daw. So, pwede siyang mag-create ng clots and then those clots can become emboli, thrombus, ganyan. So, pwede kang ma-stroke, magka-heart attack, gano'n. So, sabi ko, wag na lang. Baka mamatay ako dahil lang sa massage. So, lang tayo, massage lang na yung whole body massage na siguro pang 30 minutes or 1 hour, gano'n lang siguro. So, papakita ko lang yung outfit ko sa inyo, guys, kasi wala tayong full-length mirror dito, and ang full-length mirror namin is nandun sa salas. So, try na lang natin doon. Yan, outfit of the day, char. Naka-long sleeve tayo, care of. Courtesy of Sisterette, ayan. And then, naka-white jeans lang, yung BNY jeans. Na ngayon ko lang ulit nasuot kasi kasya na siya sa akin. Ayan. Parang hindi siya nagfo-focus. Medyo madilim lang kasi dito, guys. Ganyan yung likod. Ayan. Tapos, naka-slippers lang ako. Yung binili ko sa SM na yung red na fur na Boss Lady. Tapos ito ang bag ko, guys. Matagal na to na bag ko eh. Binigay pa to sa akin ni tita ko na bang brand ito. Carryland. Hindi siya nagbabakbak. Hindi siya kagaya ng ibang leather na nagbabakbak. Lang siya. Backpack na ganyan. Tapos may bulsa lang siya dito. And I got a Hong Kong na keychain. Bigay ni Bebe Kels nung galing siyang Hong Kong Disneyland. Yun lang yung outfit natin, guys. And gusto ko sana sunglasses. Kaso, yung kasi dito, dumidikit dito. Kaya ayokong nagsasunglasses na. Pero gusto ko sana para to protect the eyes. Pero tingnan natin. Baka naman kasi sabihin ni Dana na ate, grabe namang forma. Ayun. So, tingnan pa natin. Pagdating niya, depende pa sa pagdating niya kung ano ang formahan. Kasi wala lang, luwag-luwag lang, ganun, maluwag. Tas medyo fitted lang yung jeans. Nakaka-distract talaga. Nakaka-distract talaga yan, yung doll na yan. Kasi yan ni Papa ko eh. Gustong-gusto ni Bebe Girls yan kahit ang creepy niya talaga. Sobrang creepy. Usapan sana namin din, Dana, guys. Alis kami ng 10 kasi nga, para makapaglibot-libot. Pupunta lang kaming SM kasi papais ko tong phone ko. Tapos, wala lang, kung ano lang, kakain, ganun lang. Tapos, nagising ako, guys, 9:30 kasi nag-edit pagkagaling ko sa hospital kagabi, 11:30 na ako naka-out. Nag-edit pa ako ng vlog na lalabas tomorrow, Saturday, 7 PM. And then, nanood pa ako ng K-drama. So, natulog ako mga 2. Ganun na siya, 2:30
na ng umaga. So, yun. Gising ako 9 na pala siya, 9:30 na. So, nakita ko, nagbe-message na siya. Sabi ko, dong, kakagising ko lang. So, ayun. Sabi ko, 1 na lang. Kasi inayos ko din yung mga uploads. May mga i-upload ako sa FB, upload ko sa YouTube. Tapos nag-edit pa ako ng mga thumbnail. And then, kachat ko pa si Jesper! Hi, Jesper! Ayan. Shout out, Jess! Mag-vlog ka na kasi. Ito naman. Ayan. So, hope to see you in Cebu. Cebu, tama. Yung nasa Cebu ata kasi siya. So, yun guys. Antayin ko lang siya. Ang tagal mo, Dana Bebs. Hey guys! Andito na si Dana Bebs. Yes. Parang hindi siya nagpa-focus. Hindi ko na nakikita, sira na yung phone ko kasi. So, yeah, tapos na kaming medyo nag-shopping lang ng konti. Konti lang kagirap. Tapos kumain lang kami sa sa Greenwich. And magpapamassage na kami. Kasi we deserve this. Kailangan once in a while. Yeah, true. Kailangan din mag-unwind. Saan tayo talaga? Anong building yun? So, papamassage kami, sobrang mura lang. 250, 300, 350, ganun. Iba-iba. Yung pinakamahal na nila, 350, yung With may stretching. stretching na daw yun, yung may patunog. Oo. Wait lang girl, mamamatay tayo sa pagbablog. Hindi po. With stretching. Ikandang. Mamamatay na kami sa pagbablog. Yun, yung 350 pesos, yun na yung may pa-stretching na pangyayari. Yun na daw yung mga tutunog-tunog na yung mga... Depende talaga yung katawan mo. Huwag na yun girl, yung pang mahirap lang tayo. Hanggang 250 lang. Yun na lang. Kasi dami na nating ginastos eh. Yan. So, papakita namin sa inyo guys. Nasa tapat lang siya ng SM Rosales na building. Yan yung building na yan. Pasok lang dyan. Pasok lang sa baba, tapos tataas sa 3rd floor. Ito yung massage and spa. Mount Balungaw. Magkano binayad sa'yo? Kanina ka pa. Yan tayo. Yan, gusto na tayo. CR. Ayan guys, may muna. May pa ganito. Bago mag-massage. Warm. Lukewarm. Sarap. Sarap sa paa. Ganda guys, may pasok pa ng paa. Ano na akong masasabi mo na guys? Okay lang. Nalinis ang paa namin. Madumi pala. Tsaka nakaka-antok nito sa loob. Mabango. Sure? Nabang. Amoy Vicks. Andyan na si ate. Hindi naman, babe. I joke. What do you Vicks want- and oil. What do you want to drink po? Coffee, tea, or water? Coffee lang ako. I would like ginger tea. Bisaya pala. Ginger tea. Hindi, at least hindi ginger tea. Ayan guys, may may pa-ginger tea. Kape yan. Ay, coffee to. Asan yung tea? Yan. Ay, nito. Lagay mo na nga dang. Ate, hindi ko alam na Sige, lagay mo na dali. Ikaw ang taga-serve. Atang coffee. Ala, sana nandito si Baby Girls kasi she wants tea party. Gosh. How about this one? Ay, ito Ayan yung coffee mo, girl. Ayoko ng ganyan. Ito yung loob nila. Dami may pakandila, tapos madami ito. Oh my gosh. Dito na kami guys. Magbibihis lang kami. Kasi kailangan namang etching. Ayan, may patulong na tayo. Ay, sorry. Ayan. Masyadong malakas. Look, may gusto mo tunog. We are done na guys. Sa namin, sa massage namin. The best. Ganda, sarap. Yeah, talk to you guys later. Finally home guys. So, yun nga 1 hour talaga. And yung in-avail lang namin na massage is the lunar massage ba? Tama. Basta yung pinakamura, which is 250 pesos lang siya. Tapos, 1 hour, full body massage, pati face and scalp. Maganda. Sarap. Sarap sa pakiramdam. Yung nga lang, hindi ako masyado makapag-vlog guys kasi kita nyo naman sa mga clip, talaga, madilim yung part nila. Parang talagang magdi-dim light sila. Tapos kanina, nag-brighten ako ng
light, inano ko siya, in-adjust ko na sa mampakihinaan to kasi yung sa kabila parang makikita nila yung light, parang nag-ano sa kabilang cubicle. Yun lang guys. Ang ano namin, kasi sabi ng friend namin, mag-tip kayo, sabi niya gano'n. Yung kapatid ni Dana. Sabi ko, dang, hindi tayo nag-tip. Tapos sabi ni Dana, wala naman kasing tip box. O nga, hinahanap. Tas nakakaya naman kasing magbigay ng tip doon. Pag katapos ng massage mo, lahat sila nandun na nakaupo sa lab. Parang reception ng nila, ng spa, ganun. So, nakakaya namang mag-abot doon. Yun lang. Pero, all in all, sarap. Babalik ako Mount Balungaw, tama ba? Yeah. And dadalhin ko siguro si mama ko doon. Doon na lang siya magpamassage kasi magagaling sila. Tapos relaxing, very relaxing yung ambience ng nila, ng kanilang spa. Nagano pala ako guys, bumili lang ko ng mga something sa Watsons, ayan. I-share ko na lang siya. Mag-film ako sa Sunday ng mga yan, mga haul. Kasi meron pa akong isang haul, i-haul din dito. Isang pack pa dyan. Yun na lang kasi. Tapos next week darating na yung mga ipapadala. Yata, something. Ko alam. Basta share ko na lang guys, mga haul at vlogs yung mga susunod na mga videos natin. And then, of course, yung mga makukuha natin, yung mga feature ko sa haul, yung iba, i-review ko na lang sila. So, yun na lang muna yung mga videos natin for the succeeding. Tama ba? Succeeding days. Tama ba? Basta yun. Sa mga susunod na araw, ayan. So, ayun lang guys. Magpapahinga na ako kasi sobrang nafe-feel ko na yung yung pain ng mga, yung inaano talaga kasi nila sa likod, yung talagang tinatanggal daw yung lamig. Parang ganun. So, ngayon nafe-feel ko na siya na nag-relax na yung muscle ko na, sobrang tumutunog kasi talaga yung likod ko kanina. Yun guys, matutulog na ako. I will just change and then mag-wash lang ako ng mukha ko and then matutulog na kasi bukas pala AM pa pala ako. Duty ako ng AM and PM. So, yun lang guys. That's it for today's vlog and I hope to see you guys on my next video. Bye!